Pero bago tayo magtapos mga katapang, ay inanyayahan ko kayo na basahin nyo ang istoryang sinulat ko sa Wattpad, ang Bionic Girl at ang In Your Arms mga katapang. Maganda ang istoryang ito. Ang Bionic Girl ay isang action fantasy at ang In Your Arms ay isang drama. Inanyayahan ko din kayo na basahin nyo ang istoryang sinulat ng panganay kong anak sa Wattpad, ang The Trade of Life at ang Danger Zone, The End of Tomorrow. Maganda din ang istoryang sinulat ng aking panganay na anak. Ang account ko sa Wattpad ay Arnulfo Abanto at ang sa panganay kong anak ay Arlinske. Sana ay suportahan niyo kaming mag-ama sa pamamagitan sa inyong pagbasa sa mga story na sinusulat namin sa Wattpad at pakipalo na rin sa amin sa Wattpad bilang suportahan niyo mga katapang. Shout out muna tayo mga katapang. Shout out ulit kay Ginoong E.J. Falcon, kay Bangkiring Cadet Mark Anthony Vergara, Bangkiring Cadet Jomar Dagoy, Bangkiring Cadet General Ijo, kay Sir Alan Aguila, kay Sir Virgilio Rendon Dos, Starlight Technical Superintendent, sa mga kapwa ko manunulat sa Wattpad, sa kapwa ko na mga siman, sa mga Bisaya diha, sa mga Abanto na subscriber ko, at sa lahat na nag-subscribe sa akin, sa lahat ng crew ng MB Starlight Stella Del Mar, sa asawa at mga anak ko, ako ay magpaalam na at sana ay magustuhan nyo ang video ito at hanggang sa mga susunod pa nating mga video mga katapang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!